Muni umang ba? Makao ni Brad inani. Kamay mo tayo kuan. Gamay yaning umang ba? Siya di kuan ni. Ay umang. Hindi ay. Ini niligid. Kini. Alahi po ni siya. Pagtapad mo kay para makuha mo sa video. Safety kay mo. Kini, dapat di usap po ning kaklase ni. Niya man po. Kini. Uy. Kino mo ninyo? Ano mo? Pansungka ba? Yes, para sungka. Ano ninyo? Naay po di sila kinamangan no. Apa yung usaw? Ayan. Ano siya? Umang. Daghan ba ding umang ani napita? Oh, pundo sila. Nakamalay silang gibidyohan.